Kain tayo! Apo, kakabsat! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bautista, ang aking hometown, Haba, La Union. At kakain po tayo ng unlimited na samgyupsal at shabu-shabu dito po sa Le Korean Restaurant, isang Filipino-Korean restaurant. Halika, kain tayo! Likurin, nagsimula siya noong March 11, 2023 po, opening po namin. So, yung Likurin po is French word siya. The Korean po, yung parang meaning po nun, the English po. Ang ino-offer po namin dito is parang all-in na siya. Meron na siyang shabu-shabu, meron na rin po kaming samgyupsal, and then meron na rin po kaming mga buffet na pwede niyong pagpilian. May mga cakes, pastries, dessert, and we have unlimited drinks. Meron din po kaming seafood and unlimited side dishes po. Filipino and Korean side dishes po. Up to 180 packs po ang pwede namin ma-accommodate po dito sa Likurin Restaurant po. 359 pesos po per head yung unlimited buffet and then samgyup po. And then kung pag gusto nyo mag-upgrade pa, ng 100 pesos for the shabu-shabu po, para all-in na po siya. $359 lang, samgyupsal, unlimited na, pati sa buffet. Tapos, mag-add lang po kayo ng 100 pesos para meron din po kayong unlimited na shabu-shabu. Saan ba kayo? Okay, banat na. Love, inunahan ako sa dessert, ha? Go ahead. Yung mga cakes po nila dito lahat, non-fat. Kaya very, very healthy. Tapos wala rin pong sugar. Hindi siya matamis pero napakasarap po. Ang sarap! Ayan po, sa mga nanonood po, pwede po kayong mag-visit dito sa Likurin. I-try nyo po ang Likurin Restaurant Buffet. Ayan, at madami pa po kayong matitikman na authentic Korean and Filipino buffet dito sa Likurin. And then, we are open po 11 a.m. to 9 p.m. po. And then, we are located at Barangay Bautista, Haba, La Union. Along the highway lang po kami, harap lang po kami ng Tausar Fuel. We are offering po delivery and take out po dito sa Likurin. Bale, message nyo lang po kami sa Likurin Restaurant page at lagi po kaming nagre-reply po doon. Buong puso po akong nagpapasalamat sa buong staff ng Le Korean Restaurant. Napakababait po nila, sobrang inasikaso po nila. Tignan nyo po, ito po lahat hinanda po nila para po sa amin. Kaya thank you so much po. Apo, kakabsat, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti